Dahil sa TGP, natupad ang aming pangarap. Dahil sa TGP, maubatas na ituguyod para sa kapakanan ng mga Pilipino. Serbisyong TGP Party List. Serbisyong mabilis. Ilalahad ang mga programang ginagawa para sa mamamayan. Ang prioridad ay mapangalagaan ng kalusugan, maging sa kinabukasan ng kabataan, proteksyon para sa kalikasan, at iba pang aspeto hangad ay kaayusan. Serbisyong TGP Party List. Serbisyong mabilis. Alas 10 ng umaga hanggang alas 11 tuwing araw ng Sabado. Simulcast live sa TGP Party List Facebook page, BHTV YouTube channel at Facebook page. 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte, Camarines Norte News FB page, Asentado sa Radyo FB page at Pasada Rinconada Facebook page. Serbisyong TGP Party List. Serbisyong mabilis. Kasama si Congressman Jose Bong Tevis Jr. at ang mga TV host na sina Aris Alexopoulos, Raven Rosario at Angela Asania. Marami nang napatunayan. Marami pang patutunguhan. Yan ang party list ko. Basta talino at galing ng Pinoy. TGP party list yan. Serbisyong mabilis. Serbisyong TGP party list. Serbisyong mabilis. Magandang umaga, Pilipinas! Diyos marhay na aga, Bicolandia! Araw ngayon ng Sabado, Nobyembre 6, taong kasalukuyan. Ako po ang inyong TV newscaster, Angela Azania. Narito ang headlines ng TGP Party List Balita. Orientation para sa tulong panghanap buhay sa Santa Cruz, Laguna, isinagawa. 174 na panukalang batas at resolusyon na ipasa ng TGP Party List sa Kongreso. Ang detalye makalipas ang ilang paalala. Talino at galing ng Pinoy para sa kalikasan, kalusugan at kabataan. Sa pangunguna ni Congressman Jose Bong Tevis Jr., nangyari ang mga proyekto at programa na tunay na nakatulong sa ating mga kababayan. Sa pakikipagtulungan ng TGP Party List sa DSWD, libo-libong ang nabigyan ng tulong pinansyal, pang-edukasyon at medikal. Marami din ang nabigyan ng hanap buhay, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Mga kabataan at estudyante na kailangan ng work experience at allowance, sagot ng TGP Party List yan. Mga may karamdaman na walang kakayahan na magpagamot dahil sa kahirapan, hindi pinabayaan. Si Congressman Bong Tevis Jr. ang isa sa mga unang naglunsad ng malawakang relief operations para sa mga naging biktima ng pagsabog ng Bulkang Taal at pananalasa ng Bagyong Quinta, Rolly at Ulysses. Mula sa pagsisimula ng pandemya hanggang sa kasalukuyan, si Congressman Bong Tevis ay patuloy na nagsasagawa ng mga relief operations sa iba't ibang parte ng bansa bilang mambabatas. Si Congressman Bong Tevis Jr. ay nakapagpasa ng mga makabuluhan at napapanahong panukalang batas. Kasama na ang kanyang isinusulong na karagdagang 1% budget para sa lahat ng LGU na nasalanta ng bagyo. Maraming nang napatunayan, malayo pa
at bukirin o sariwang hangin. Kayamanan natin ating pahalagahan ng ating kalikasan para sa kinabukasan ng ating inang bayan. Tara, tara, tayo'y sama-sama, itaguyod natin talino at galing. Sa TGP Party List ay makiisa, kapatid, kapatid, tayo ay isa. TGP Party List, TGP Party List, talino at galing ng Pinoy. TGP Party List, marami nang napatunayan, malayo pang patutunguhan. Talino at galing ng Pinoy. Ngayon, narito ang detalye ng TGP Party List Balita. Pinangunahan ni TGP Party List Chief of Staff Attorney Glenn Albano ang orientation ng tulong panghanap buhay para sa ating displaced workers na programa ng Department of Labor and Employment. Ayon kay Attorney Glenn Albano, ito ay sa pagsisikap ng TGP Party List Congressman Bong Teves Jr., katuwang si Vice Mayor Laarnie Malibiran ng Santa Cruz, Laguna, upang mabigyan ng agarang tulong ang mga mamamayan na walang mga trabaho sa kasalukuyan dahil sa epekto ng pandemya. Ang nasabing programa ang paghahanda para sa nakatakdang pamamahagi ng cash assistance sa nasabing bayan. Ang TGP Party List ay prioridad na tulungan ang bawat mamamayan na nangangailangan ng hanap buhay o tulong pangkabuhayan. Sa iba pang mga detalye ng balita, sa loob lamang ng halos 2 taon sa Kongreso, nakapagpasa na ang TGP Party List ng 174 na panukalang batas at resolusyon sa Kongreso. Ayon kay TGP Party List Chief of Staff at Second Nominee Attorney Glenn Albano, bilang isang mambabatas na gumagawa ng mga makabuluhan at napapanahong batas ay pinatunayan ito ni Congressman Bong Teves Jr. ang kanyang trabaho sa Kongreso. Sa higit 170 na panukalang batas at resolusyon, 10 rito ay naging batas na at 20 rito ay batas na may koneksyon sa COVID-19 o pandemic. Isa umano rito ay ang pagtayo ng malasakit centers sa Eastern Bicol Medical Center. Malaking tulong di umano ito sa mga residente ng Catanduanes upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan pang medikal. Ang TGP Party List ay patuloy ang pag-ikot sa buong Pilipinas sa advokasyang kalikasan, kabataan at kalusugan. Sa ating special report, isang misis may malaking bukol sa mukha na kailangan ng operahan na humihingi ng tulong sa TGP Party List ay mabilis na tutulungan ni Congressman Jose Bong Teves Jr. Narito ang report. Ngayong hapong ito, puntahan po natin ang Naga City. Ito pong si Ate Eleanor, ating pong balikan lang yung kanyang hinihinging tulong. Siya po ay taga Barangay Carolina, Zone 1, Kilometer 11. Yan po sa San Jose Street, Naga City. Meron po itong tumor doon sa kanyang pisngi. Ito yung pinakita po natin na ang laki po nung kung sa ulo merong hydrocephalus, ito sa kanyang pisngi. Lumaki po ng husto yung bukol. So nagsimula po yan na 2015 sa simpleng pagsakit lang daw po ng ngipin, kaya nakakatakot pag hindi mo pala yan binigyan pansin. At 2018 lumaki po yung bukol na yan hanggang sa naapektuhan na yung kanyang gums. At September 2020 po, last year, na-confine po siya para sana operahan yung bukol. Ngunit hindi natuloy dahil buntis pa siya. Kaya hanggang sa tumagal nga po at ngayon ay 2021 na. Kailangan niya pong magpa-CT scan para nang sa ganun ay ma-update dun sa posibleng pagsasagawa pa rin ng operation. Ito ang pagipagpanayam ng DZRH sa programang Public Service kay TGP Party List Congressman Jose Bong Teves Jr. nang may humingi ng tulong para sa ganang operasyon ni Eleanor Enciso, 24 anyos, residente ng Barangay Carolina,
Naga City. Ito po, nakakawa. Oo, tutulungan natin ito, Ma'am May. Oo. Opo. Actually, may pondo po tayo sa Bicol Medical Center, sa BMC. O, may kit 1 million po ang pondo natin dyan. Naku, pwede. Siguro, kung sino po ang ating pwedeng tumulong, lalong-lalo na yung mga isa sa mga correspondent mo dyan sa DCRH, lalong-lalo sa operasyon tulong. Opo. Pwede po siyang lumapit doon at hanapin lang doon, sa mismo doon, sa loob ng BMC Hospital. Opo. May pondo ang TGP party list doon. Wala kayong gagastusin kahit 5, at kung hindi naman ito'y masasagot ng hospital dahil hindi na nila covered, sasagutin ko na lang ng personal. Hindi naman mapigilan na umiyak sa sobrang saya dahil matutupad na nito ang kanyang panalangin na pinapasan sa paghihirap dulot ng kanyang malaking bukol sa mukha. Maraming salamat po, dahil kundi dahil sa inyo hindi po ako ma-operahan. Salamat po sa mga ginagawa niyo sa akin, sa pagtulong, sa pagsama po sa akin, kung saan man ako pupunta. Maraming salamat po. Bilang kapatid naman ni Elinor na si Lori Enciso, ay araw-araw sila nanalangin na matulungan ang kanyang kapatid. Lakasan niya lang loob niya na andito na yung tamang para sa maoperahan niyang bukol niya. Sabi ko sa kanya, huwag magkalimot sa Panginoon, magdasal lang lagi. Kasi yun din, isa din yun sa magpapalakas ng loob sa kanya. Bilang magulang naman ni Elinor na si Nanay Nori, ay hindi niya akalain na lumaki ang bukol ng kanyang anak. Dahil ang simula ito sa nagpabunot ng ngipin. Mga kababayan ko, ako po nahingin ng tulong sa inyo para sa anak ko, para sa paggaling ng kanyang sakit. Kaya po, ako humingi sa inyo kasi hirap din naman po kami sa buhay. Wala po kami permanenteng trabaho. Kaya po ako humingi ng tulong sa inyo. Sino man po tutulong sa akin ay maraming salamat po. Pinakasalan naman ni Noriel si Elinor na wala pang bukol noon na halos 6 years na silang mag-asawa. Kung saan, kahit anyang ganyan ang asawa, ay hindi niya ito ikinakahiya dahil mahal niya ito. Hindi ko po siya ginakaya kasi inasawa ko siya, wala siyang bukol. Kahit magkabukol po siya, kahit hindi ko mapirahan, mamahalin pa rin kita kasi inasawa kitang walang kaano. Hayko, pag inasawa kita, lahat po ng ano niya sa kanya, tatanggapin ko na po yan. Sobra-sobra naman ang pasalamat ni Elinor kay Congressman Jose Bongtebes Jr. ng TGP Party List. Dahil sa mabilis na magtugon, meron ang siguradong tutulong sa kanyang tuluyang paggaling ng kanyang karamdaman. Ang naramdaman ko po talaga yung masakit po talaga. Yun ang pinakang nagpapahirap po sa akin. Yung sakit po. Kasi po, kahit po na ganito sabi nila, parang hindi ako nasaktan. Saktan po ako. Pinipilit ko lang. Pinapakita ko po sa kanila na kailangan ko sa akin eh. Kasi ayaw ko nila masaktan, nakanahirapan. Kahit sobrang sakit, dinadala ko na lang po. Hindi po ako minsan nagsasabi kila mama na may sakit ako. Kasi ayaw ko din po kasi sila sa akin mag-alala. Yung simula pong nag-interview pa kami ni Congressman Bongtebes. Doon pa lang po, ang saya-saya ko na po kasi naliwanagan po yung buhay ko na may tao pa po para sa akin na pwedeng tumula at si Congressman Bongtebes po yun. Eh, napakasaya ko po nung araw na yun. Halos hindi pa ako mapakali sa saya kasi nung nagsabi po siya na mag-o-opera niya ako, ang saya-saya ko po halos. Kinente ko po sa mga kamag-anak ko na si Congressman Tebes ang sa akin tutulong. Maraming salamat po kay Congressman Bongtebes. Yan po ang kabuuan ng TGP Party List Balita. Ako po si Angela Asanya, hanggang sa muli.
anumang unos na naranasan. TGP Party List, serbisyong mabilis ay nandyan. Pangamba sa gitna ng pandemya, kasama ninyo ang TGP Party List. Lindol sa Davao del Sur, Taal Volcano Eruption at iba pang kalamidad. TGP Party List, katulong ninyo. Typhoon Rolly at Orduha at iba pang mga bagyo na tumama sa Pilipinas na nagpabagsak sa mga kabuhayan ng mga Pilipino. Kasangga at katuwang ang TGP Party List. Pangangalaga sa kalikasan, TGP Party List, kaagapay ninyo. Suportang pang-edukasyon, TGP Party List, katulong ninyo. Pagtulong sa kalusugan, TGP Party List, umaagapay. TGP Party List, maaasahan sa lahat ng panahon, kaakibat ng mga Pinoy at handang tumulong. Yan ang tatak TGP Party List, serbisyong mabilis. Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga! Bicolandia, nandito na po tayo ngayon sa ating programa ngayong araw naman ito ng Sabado, TGP Party Lists, serbisyong mabilis. Atid pa rin po ng TGP Party List sa pamamagitan naman po ni Congressman Jose Bong Teves Jr. At ngayong araw, muli tayong magkakaulayaw, magkakadao pang palad muli sa pag-atid ng mga balita, impormasyon na binibigay naman at pinagkakaloob po ng TGP Party List para po yan sa mga mayang Pinoy dito naman yan sa ating bansa. Napapakinggan po ang TGP Party List sa iba't iba nating mga social media account at siyempre dito yan sa ating mga FB page, mga kaibigan, ano? Napapakinggan tayo sa Simulcast Live. Dito naman po yan sa ating TGP Party List Facebook page. Nandyan po ang Cool Radio Diet, 100.5 MHz. Nandyan din po ang BHTB Philippines FB page at ang kanilang YouTube channel, Camarines Norte News FB page. Andyan din po, napapakinggan din tayo, napapanood sa Asentado sa Radyo FB page, gayon din sa Pasada Rinconada FB page, mga kaibigan. Sa pangalan po ng aking mga kasamahan, ako po si Rodan Rosario, at gaya na nabagit ko, mga kaibigan, kanina, no, maraming naging aktibidades ang TGP Party List itong mga nakalipas na araw. Isa po dyan ay ito pong pakikipag-ugnayan ng ating Congressman Jose Bong Teves Jr. Dito po yan sa isinagawang ulat sa distrito 2021 na ni Catanduanes Congressman Hector Sanchez. Magandang umaga nga pala dyan sa mga kababayan natin sa Catanduanes, ano? Kayo po'y binabati po ng ating Congressman Bong Teves Jr. sa inyo pong lugar. At syempre, rest assured, yung mga pangailangan po ng inyong lalawigan ng Catanduanes, andyan po nakasuporta ang TGP Party List sa lahat po ng inyong mga programa, gayon din po sa mga proyekto na para po sa ikakatagumpay at progreso naman po ng lalawigan ng Catanduanes. Magandang umaga po dyan sa inyo po, ano, dyan kay Catanduanes Congressman Hector Sanchez, mga kaibigan. At isa rin po sa mga ginawa po ng ating Congressman Jose Bong Teves Jr., mga kaibigan, ito po ay kanya rin pong pasasalamat dito po sa Laguna Provincial Council. Ha? Sa lagi ninyong pagsama po sa TGP Party List, sa inyo po mga proyekto at gayon din sa mga serbisyo po ng inyong komunidad. At sa patuloy na pakikiisa sa mga advokasya naman ni TGP Party List Congressman Bong Teves Jr. na kalikasan, kalusugan, gayon din po ang kabataan. Napakaraming mga lugar na tinungo po personal ni Congressman Jose Bong Teves Jr., mga kaibigan. Ito po yung katunayan, katibayan, na kapag ka ikaw ay representante, ikaw po ay isang nakaupo, nominee, o isa po yung one seat, dyan po yan sa Kongreso, ang karampatan, ang kakayahan nyo po, siyempre ipakita yung totoong paglilingkod sa ating mga kababayan. So it means, ito po yung pinapakita ni Congressman Jose Bong Teves Jr. na hindi lang tuwing araw ng eleksyon o malapit ng halalan, araw man ng kampanyahan yan, isang patunay na kapag pagpapakita po ng sipag, andyan po yung ginagawa pong pag-iikot naman ni Congressman Jose Bong Teves Jr., mga kaibigan. Oy, magandang umaga nga pala. Dito yan sa ating mga taga-subaybay pa rin. Dyan po yan sa may bahagi po ng ito pong Santa Cruz, Laguna. Ha?
si TGP Party List Chief of Staff Attorney Glenn Albano ay nakadaupang palad. Ito pong mga taga Santa Cruz, Laguna, mga kaibigan. Ha? Para personal na pangasiwaan, ito pong orientation naman para sa tulong panghanap buhay para sa ating displaced worker na programang hatid naman po ng Department of Labor and Employment o itong DOLE. Ha? Ito po yung sa pagsisika po. Ha? Sipag at tiyaga po ni Congressman Jose Bautista Jr. ng TGP Party List. Katuwang po itong si Santa Cruz Vice Mayor La Arnie Malibiran. Ha? Magandang umaga dyan sa mga kasama natin dyan sa Santa Cruz, Laguna. Mga ka-TGP natin. Ano, dyan po sa Santa Cruz, Laguna, mga kaibigan natin. Ilan lamang po yan dun sa mga maabalang araw, maabalang programa at bukasiya naman po ng TGP Party List na hinatid po naman para po yan sa ating mga kababayang Pinoy. Nung nakaraang unang araw po ng launching natin dito po sa TGP Party List, nakapanayan po natin si Attorney Glenn Albano. Ha? Isa po yan po yung lumalabas na siyempre Party List Chief of Staff po natin at natinuturing rin second nominee. Actually, mamaya mababalikan po natin yung ilan pong pakikipagdaupang palad, pakikipanayam natin dito yan kay Attorney Glenn Albano para muli nating malaman ano ba yung mga ginagawa pong mga programa at gayon din yung pagtugon po sa mga pangailangan, mga nilumalapit po naman dito po yan sa TGP Party List. Ito pong pangalawang linggo, lakarang Sabado po mga kaibigan, si Attorney Monching Ocampo naman po yung nakapanayam natin. Ha? Ito po yung ika nga third nominee. Ha? Kung sakaling mapagbibigan ng tatlong seat, dyan naman po yan sa Kongreso at tatayo naman po bilang ika nga representante naman ng TGP Party List. Ito yung pinag-uusapan natin nakaraang Sabado. No? Ha? Yung pong first seat, isang upuan dyan po sa Congress. Ngayon, pinagbigyan natin another upuan, second seat po mga kaibigan sa Congress. At another seat, bali tatlo na. So malaki po. Kung yung isang Congressman Jose Bautista Jr., yun pa lamang yung nakikita po ninyo na nag-iikot po sa ating probinsya, sa bawat bayan, sa ating bansa. E kapag ka binigyan ng pabor, binigyan po, pinagkatiwalaan natin. Ha? Binigyan pa natin ang ikalawang pwesto, ikatlong pwesto, second seat and third seat, mas malaki po magagawa niyan, mga kaibigan. Ha? Parang ano yan eh, o kung ikaw dito, Congressman Jose Bautista Jr. dito ka sa Luzon. Ha? Ikaw, second nominee, Attorney Glenn Albano, dito ka sa Visayas. O ikaw, Attorney Monching, ha? Ocampo, dito ka naman sa Mindanao. Napakalaking mga pondo at siguradong makakarating po ng diretso yung pong ating hatid naman ng TGP Party List, serbisyong mabilis. Ha, yung advokasya, programa na dyan po, ano, kalusugan, yung kalikasan, kalusugan, gayon din po yun para sa ating mga kabataan, mga kaibigan. Ha? Balikan natin yung mga ginawa nating pagkipag-usap, pagkipanayam. Dito po yan sa launching na ginanap naman. Ha? Dito po yan sa ating programang TGP Party List, serbisyong mabilis, mga kaibigan. Kay Attorney Glenn Albano. Ito ay napapanahon sapagkat alam niyo naman ngayong pandemya, ang sabi nila ang isa sa mga mag-aangat o magbabalik sa sigla ng ating ekonomiya ay ang turismo at ang agrikultura. So very timely itong agritourism na to na ginanap dito sa Virac Catanduanes, kaya kami nagpapasalamat sa dating Department of Agriculture Agriculture Region 5 at Department of Tourism Region 5 sa kanilang napaka makabuluhang program or project na ito. Okay. Yes, yung mga serbisyo mabilis ang ibibigay po naman sa atin ng TGP. But anyway, ano, mga kasama, may sunod na katanungan po naman kami dito kay Attorney Glenn. Attorney Glenn, magandang umaga po. Kamakailan lang po eh, mayroon po tayong mabilis na tinulungan diyan po sa bandang mukhang ito eh sa Naga City. At ito po ay inilapit through doon sa isang istasyon ng DCRH Operation Tulong para po naman sa kanyang mabilis na operasyon. Kumusta naman po ito, Attorney? Alamin po natin ang mga detalye dito na naibigay po at naihatid ng TGP. Yes, sir. Actually, noong October 18,
inilapit sa amin no ni Ma'am May mula sa kanyang programa sa TCRH na public service si Ma'am Eleanor Enciso no na siya ay mayroong inilalapit na may karamdaman after nung October 18 na inilapit sa amin to 2 days after lang eh agad na namin siyang pinasamahan para madala no magkaroon ng ma-check up siya no at saka magkaroon ng testing sa laboratory bukol doon sa kanyang namuong bukol sa kanyang mukha. So after 2 days nang inilapit sa amin to ay naidala na namin to nakapagpa-laboratory na po siya. At ngayon ang sa aking kaalaman ay siya yung nakatakda ng magsailalim ng operasyon sa ating Bicol Medical Center. Okay, so ibig sabihin talagang mabilis po yung serbisyong pinahatid po ng TGP Party List Attorney, ano? Kasi mismong yan is on the spot, dalawang araw pa lang po ang lumilipas, andyan po agad yung solusyon at aksyon po naman ng TGP Party List Attorney. Tama po kayo dyan, no? So tulad ng aking sinabi, ito inilapit sa amin ni Ma'am May noong October 18. Agad-agad inaksyonan to ni Congressman Bong Teves. 2 days after pa lang, eh, siya ay sinundo, sinamahan ng aming representante sa Camarines Sur na si aming si Noriel Milliares no sinamahan si Ma'am Eleanor para makapag laboratory at matignan din ang kanyang niindang karamdaman. Okay, so dagdag attorney ano, kumusta po ngayon ito pong mga natutulungan pa rin ng TGP Party List? Ganun din po, marami pong programang ipinahatid po ang inyo pong party list ngayon, ang TGP. Nandyan po yung Tupad Program, andyan po yung AX, Assistance in Crisis Situation. Patuloy po yung pag-iikot sa buong Pilipinas. Kumusta po ang epekto nito sa ating mga kababayan, attorney? Tama po kayo dyan. Ano? So, sa TGP party list po, patuloy-tuloy lang po ang pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Sa pakikipagtulungan sa ating mga ahensya ng gobyerno tulad ng DSWD, katulad ng iyong isinabi, meron tayong katuwang po natin ng DSWD sa pagbibigay ng assistance to individuals in crisis situation or IICS, kung saan sa buong Pilipinas tayo po ay nakapag-abot na sa ating mga kababayan na 19,282 na ating mga kababayan na po ang nabigyan natin ng tulong ng DSWD IICS, no? Doon naman sa Tupad o yung tulong panghanap buhay sa ating mga displaced or disadvantaged workers o ito yung tinatawag natin na cash for work, no? Tayo po ay nakapag-abot na rin sa mahigit 6,700 mga kababayan natin na tulong mula sa pakikipagtulungan natin sa DOLE at pag-implement nitong DOLE Tupad na programa na ito. Ano po naman ang nagawa ng ating TGP para po naman mabawasan at syempre mabigyan ng ayuda itong ating mga kababayan? Opo, tama po. Katulad po ng aking nabanggit kanina, ang TGP Partners po ay patuloy pa rin po na nag-aabot ng mga tulong through pakikipagtulungan po natin sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng DSWD at ng DOLE. Tulad na nasabi ko kanina, tayo po ay may programang IICS at meron dito tayong programang Tupad. Para naman po doon sa mga kababayan natin na nangangailangan ng assistance sa kanilang pang medical na pangangailangan, eh meron din po tayong ino-offer na medical assistance, no? Ito naman ay sa pakikipagtulungan po natin sa Department of Health. Meron pa ito karagdagang tanong para sa inyo po naman, attorney, at para malaman na rin ng ating mga kababayan dito sa buong Pilipinas, no? Kung saan po naman, dahil po kayo ay nakatutok sa ating mga kababayan na kung saan ang COVID-19 ay naghain si Congressman Bong Teves sa Kongreso, lalo na makarating sa AITF ang pahayag na kung saan ang biyahero na walang antigen test o RT-PCR test pwede na bumiyahe or fully vaccinated. Ganun po ba yan? Opo sir, no, actually tayo po si Congressman Bong Teves po ay naghain ng House Resolution number 2285. Kung saan ito ay naglalayon na hikayatin ng ating IATF na payagan na ang ating mga manlalakbay no na fully vaccinated na sila lamang ay i-require na lamang ng ating mga LGUs na instead of an RT-PCR requirement ay antigen test na lamang. Alam naman po natin na mas mura, lihamak na mas mura ang antigen test kumpara sa RT-PCR. Pati ang resulta ng antigen test ay mas mabilis no kumpara sa RT-PCR. So ito po ay iminungkahi ni Congressman Bong Teves
nang sa gayon ay matulungan natin ang ating mga fully vaccinated na mga biyahero, mapadagat, land or air travelers natin. So para hindi na maging karagdagang pabigat ito, no? Ngayon, lalo na ngayong panahon ng pandemya, napakahirap ng buhay. Eh, minsan pag tayo po ay maglalakbay, karagdagang paghihirap to yung pagkuha ng RT-PCR, no? Dahil napakamahal ng ating RT-PCR. Tapos ang resulta nito, minsan inaabot na 1 hanggang 2 araw. So, minumungkahin ng ating buting Congressman Bong Teves na padaliin, no, ang ating requirement para sa ating mga fully vaccinated na travelers. Pero of course, syempre, kailangan pa rin natin i-observe yung minimum health standards, no, yung pagsusuot pa rin ng mga face mask, social distancing, at paghuhugas ng mga kamay. Opo, actually, if you, kung inyo pong siguro na pag-alaman kung mga nakarang araw lang, ang ating Boracay Island nga po ay ngayon nga po hindi na rin po nagre-require ng swab test. So sabi nga ng anunsyo na ginawa ng ating buting Department of Tourism Secretary na by end of October, ang Boracay nga po ay hindi na po magre-require ng swab test. So yung po yung mga pamamaraan, no, ang ginagawa ng ating gobyerno, para din na while tayo ina-address natin itong health pandemic natin, itong COVID-19 pandemic, ay kung tipi natin po binubuksan ang ating ekonomiya, nang sa gayon ay tayo po ay makabangan muli. No? Ang paghihirap natin mula sa pandemic ito ay nagsimula pa noong nakaraang taon. Alam na po natin, marami po nawalan ng trabaho, hanap buhay, mga negosyo, nagsarado. Ito po ngayon ay unti-unti na po tayong bumabangon at pumabalik. No? Pero ang ano pa rin po natin, of course, eh syempre tayo pa rin po ay mag-observe, no, ng ating mga minimum health standards pa rin naman po. Pero ang mensahe lang po naman ng aming pinararating is medyo para doon sa mga fully vaccinated, no, yung mga fully vaccinated nating mga kababayan, pag-aangin ang mga requirements ng kanilang paglalakbay. Kasi itong RT-PCR, while ito po ay tinatawag natin na gold standard in testing, pero ang antigen test na po, sabi rin na po ng CDC at saka ng World Health Organization, ay isang mabuting batayan na rin po ng pagkakaalamnan kung ang isang tao ay positibo sa COVID-19. Ang para din siguro sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang antigen test po ay mayroong tinatawag na sensitivity or na 85% sensitivity, lalo na doon sa mga mayroong mga low viral load. So meaning ito yung mga asymptomatic. Ito yung mga wala nararamdaman, meaning 85% din po ang kanyang sensitivity. Napakataas na po niyan. Para naman po doon sa mga may mga high viral load, ito yung mga symptomatic o ito yung mga mas karaniwang nakakahawa ng ibang tao, ang antigen test po ay kasing sensitive na halos ng ating RT-PCR. So sa makatuwid, yung ating antigen test po ay isa na pong credible na test, no, para malaman kung ang ating mga kababayan ay positibo sa COVID-19 na virus. Okay. So, Attorney Glenn Alban, bilang huling katanungan po sa inyo, ano pong mensahe ang maiiwan ninyo sa ating mga kababayan sa patuloy na nakatutok sa inyo, lalo na walang tigil ang pagtulong ninyo dahil sa advokasya ninyong kalikasan, kabataan at kalusugan? Maraming salamat sa inyo, Ma'am Angela, Sir Aris, no, tsaka kay Sir Raven, sa pagbibigay ng oportunidad sa amin sa inyong programa na ipahatig ang ginagawa ng TGP Party List. Simula pa lang po nung nagkaroon ng pandemya, kami po ay nandyan na po. No? Hindi po kami nawala, hindi po kami natakot. Bagkos ay ginamit po namin to parang makapagdala ng tulong sa ating mga kababayan. Ginamit po namin ang aming kakayahan, ang lahat ng aming makakaya na makatulong sa ating mga kababayan. Ang pandemya talaga po ay nakapagdulot ng kakaibang kahirapan, no, sa ating mga kababayan. Kung kaya kami po ay narito, ang TGP Party List, ginagawa ang aming lahat ng makakaya na makatulong sa ating mga kababayan. Sa pangunguna po yan ng ating buting Congressman na Congressman Jose Bong Teves na napakasipag. Siguro naman po nakikita nyo kung gaano po kasipag ang ating buting Congressman. Kami nga po ay sabi nga nila buwis buhay, kumbaga ang aming ginagawa din. Kami rin po ay may mga pamilya, pero iyan po ay sinasantabi po namin para lang po makapagdala ng serbisyo at tulong sa ating mga kababayan. Kaya po kami po ay nagpapasalamat din, no, sa ating mga ahensya ng gobyerno na patuloy na sumusuporta at tumutulong
sa mga proyekto ng TGP Party List, no? Sapagkat sila po ang aming mga partners sa pagdadala ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Okay. Maraming pong salamat, Attorney Glenn Albano, Chief of Staff po ng ating TGP Party List, Talino at Galing ng Pinoy sa pakikipanayam, sir. Magandang tanghali po. Napakaganda nung binigay na mga mensahe ni Attorney Glenn Albano, mga kaibigan, ano? Isa po yan sa patunay na itong TGP Party Lists, eh, nararamdaman po sa panahon ng pandemya. Ha? Hindi lamang po sa tuwing may panahon ng kalamidad, tuwing may mga sakuna, maging dito po sa panahon ng pandemya, nagdyan po yung binibigay na tulong ng TGP Party List. Napakaganda, no? Nung pong kanilang ipinasang resolusyon, ordinansa, dyan naman po yan sa Kongreso, na yung pagpinag-usapan ng antigen, ha, pagpasok po sa bawat probinsya, eh, malaking kaluanan po yan. Ha? Kasi kung pag-uusapan mo ang RT-PCR test, talagang aaray ang bulsa ng ating mga kababayang Pinoy. Pero yung antigen test, magaan, kayang-kaya ng bulsa, pwedeng-pwede, at malaking magiging tulong po yan. Kasi mahirap ngayon kapag ka pamilya yung pinag-uusapan, napakalaking gastos. Ha? Yung pong kinakailangan natin para po tayo ay makapasok lamang sa probinsya natin. Pero pasalamat tayo ngayon sa pagkakataong ito, mga kaibigan, ano? Ah, bumababa po. Sana dire-diretso na yung pong bilang naman ng mga COVID cases, ha? Dito po 'yan sa ating bansang Pilipinas. Isang ang pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap naman ng pamahalaan para po sa ikaayos maging bumalik sa natural, ha? Na sitwasyon. Yung ating bansa ay ginagawa po at andyan naman din yung tugon ng TGP Party List sa ganitong mga klaseng resolution po na ipinapasa naman ng Kongreso, diyan sa Kongreso ni Congressman Jose Bongteves Jr., mga kaibigan. Ha? Si Attorney Monching Ocampo naman, ha? Nakapanayam natin nakaraang Sabado dito po yan sa TGP Party List at napakaraming kwento rin pong ibinahagi niya. Ha? Kung sakaling maging third nominee siya, dito po yan sa TGP Party List, eh sigurado namang malalaman natin kung ano yung mga naisin, yung kanyang mga programa, kung paano naman makakatulong, dito po yan sa ating bansa. Ha? Pakinggan, balikan natin yung pakikipanayam natin kay Attorney Monching Ocampo. Ako po yung isang, ako yung naging isang testilyon sa UP Diliman. Nag-aral ako ng college sa UP Diliman, naging abogado sa San Beda College of Law. Nakapasa ako sa Philippine Bar 1980. So, naging abogado 81 dito sa Pilipinas. Pero after that, napunta ko ng Amerika nga, naging abogado sa Amerika. Pero since 2 years ago, sabi kay Mrs. Ma, masarap ang buhay natin sa Amerika, but hindi. Pero alam mo, parang meron akong calling na bumalik sa Pilipinas and spend the remaining years of my life to the Philippines. Kasi maraming na dinakakalam na matagal ako sa Amerika, 41 years, pero hindi ako citizen. Kaya, so I gave up my green card. Sabi ko, dito lang tayo sa Pilipinas, dito sa Amerika. Bagsak natin dito, pangalesin po. At sa Pilipinas, I believe that habang buhay ako, parang tingin ko, lahat naman tayo may purpose o pinagagawa sa atin na ating Panginoon. Kasi sa totoo lang, mga kapatid, abogado ko, pero ano rin ako, preacher, minister of the gospel. So, it's a very interesting combination. You know, I'm an advocate for the law in California, Philippines, pero I'm also an advocate for the law of God. You know, kasi minister of the gospel. So, to make a long story short, when they asked me to come and go back to the Philippines and become a nominee, sabi ko, I asked them, kasi sabi ko, tingin ko naman, mga kapatid, it's in public service that you could do the most amount of good to the most number of people at the least possible time. Kasi a lot of people na misconstrue ang public service na parang napapayaman ka lang. Pero ako, I believe that public service should be a public trust and talagang, kasi when you become member of the government, it opens a lot of doors and you could actually provide opportunities for you to help others. Kasi kung ako lang mag-isa, hindi mo ako si Bill Gates eh, although maganda lalaki rin ako tulad ni Bill Gates. Pero what I'm saying is that you could only do so much. So
I just feel that through the TGP party list, which has already shown its credentials and shown what it can do for the community, for the country, I believe that having 3 seats, as you mentioned a while ago, we could do more. In fact, pahapyaw lang ito eh. Pero can you imagine if we will have 3 seats? Kasi, interestingly enough, ang territory namin is nationwide and yet our budget is just for a congressman. Kaya talagang very limited ang mga capability. We're hoping that if we get 3 seats, we could do more for the country. And I really believe that we can do more. Kasi even now, meron akong ministry kapwa-po kapatid ko. We've been doing some stuff already, but small scale lang, very small scale. And we're hoping that through the PGP party list, the people will see that we really care about the country and the people, Alikasan, Kabataan, and Kalusugan. So marami, dami-dami pwede rin, kaya lang, limitado eh. Kaya medyo, we want to do so much more, but we can only do so much eh. Talaga limitado, but that's why we're basically going to the people and saying, look, if you can do this at this point, isa pa lang kami yung Congress. Can you imagine what we can do if we get 3 seats? Kaya lang, as you know, easier said than done. But hey, we're gonna give it a shot. And, yes, attorney. Halimbawa po, kayo ay papalaring na maging third nominee. Alam naman natin na maraming taga-suporta ang TGP at hindi malayong mangyari yon na kayo ay maging third nominee po naman dito sa TGP. Bilang abogado o bilang mambabatas, ano po yung pwede ninyong maitulong sa TGP party list? Well, for one thing, alam mo, one of the things that I really am amazed, kasi I've been a practicing lawyer sa California. Alam mo, sa California kasi, dito sa Pilipinas, ako nagtataka, yung access to the judicial system by the people is so limited. Kasi nga, for you to file a lawsuit in the Philippines, it takes it's pera involved. And it's a disadvantage to those people who have a just cause, pero because of the fact they do not have the budget to really file their grievance in the judicial system, they're hampered by lack of funds. Kasi sa California, kahit na $1 billion yung kaso mo, ang filing fee was only $435. Maliit lang compared to the amount that you would like to recover. And dito sa Pilipinas, and I was just talking to our Justice Brad Omar, talaga it's a percentage of the suit. Kaya talaga it really hinders people from going to the judicial system to redress their grievance back. Kaya nga, it's one of those things na para bang kasi naano ko sa nakulay niya. I've been involved with the prison ministry for quite some time because sabi ko sa inyo, I'm a minister of the gospel and we do have this humanitarian project. Pero paborito ko is the prison ministry. Kasi tingin ko sa mga preso, although tingin natin sila, they're the enemy of society. Pero I believe that ang tao kasi nagbabago yan. Eh. Okay, sandag. Alam mo, mga tao gawa, marami sa amin, gagawin kalahati. Alam mo naman yan, di ba? Notorious kami eh. Pero tingin ko, naniniwala ako na people are still reformed. Eh ako, isang living testimony ako ng reformation ng isang tao. Eh. So, pare-pareho tayo, kumbaga sa ano eh. Marami, binder than that kami, marami sa amin, binder than that ako. Wala lang akong bisyo, alam mo kung anong bisyo ko ako? Wala, ang bisyo lang wala sa akin, lalako eh. Sa tatulan. Sa katulad nyo, kayo. Buwan tayo mo. Okay, but again, ako naniniwala ko na ang Pilipino. Kasi we trust so much in men. Alam mo, ito, I don't know if I should tell. Kasi ang tiwala natin sa tao. Kay Governor, kay Mayor, kay Congressman, kay Senador, kay Presidente. Ano mo sabi ko, yeah, of course, men are going to be used by God. Pero trust with all your heart to God. Alam mo, it's a message na, I don't know if it will resonate with the population. Pero sabi ko, alam niyo, people can only do so much kasi madi-disappoint kayo eh. Titingnan siya si Atty. Ocampo, although maganda lalaki sa biglang tingin. Pero matagal yan, pangit din yan. Tao din pa rin ako, pero trust in God. Yung sinasabi ko lang, of course, God uses men and we're hoping that we'll be one of the instruments of the Lord for
for the prosperity of our country. For kasi yung sabi ko, ang TGP kasi lagi sinasabi, we believe in the crab mentality of God. Okay? Oy, crab mentality, ay, grabe yan. Yan ang problema ng Pilipino. No. The TGP believes in the other side of the crab mentality. Kasi ang aming advocacy, alam nyo na, urban poor, tsaka rural poor, di ba? Sabi ko, alam kasi tayo mayaman dito, mahal lang natin, mahal natin, mahal tayo. Kaya sabi nga rin, if you love only those who love you, what credit is that to you? So, ang TGP party list, that's what I'm planning to do. Yung mga nasa baba, crab mentality, di ba? Crab mentality yung taas, pinapagsak yung nasa baba, right? Alam nyo, di ba? Yeah. Pero ang crab mentality ng TGP, yung taas, iaakit yung nasa baba. Para na tayo umasenso. Kasi kung tayo lang umasenso, yung kapitbahay naman natin, ang hihirap, walang pagkain, wala talaga. Eh, anong klaseng pagmamahal sa ating bahay? Kasi, alam ba, tinuro sa atin, mahalin natin ang Diyos, pero ang Diyos natin, hindi natin nakikita. Paano mo sabihin, mahal mo ang Diyos, hindi mo na mahalin, kapatid mo na nakikita, naghihirap. Diba nga, sabi nga na yun, ang pagmamahal natin sa ating Diyos, ito, pakinggan natin sa pagmamahal sa tao. Kaya nakita natin, mga tao dito, nagbubutok, naghihirap, pandemic. And if you don't do anything to address those bodily needs, what's the red thing pa? Parang ano klaseng pananampalataya. Kaya ako minsan ko, pasensya na ha, at lumalabas yung pagka-preacher ko. I would basically challenge the those who are in authority and don't really so well off na mag-share naman kayo. Ang sharing nyo talagang from the heart, talagang tulungan natin, huwag natin silang bigyan ng isda kasi binibigyan mo ng isda, bigyan mo ng panghuli ng isda. Yeah. Tama. Sila. Kasi ang ating tendency is that bibigyan mo sila para pag tawid gutom, pag alis gutom, talagang do something to really change the life of the people around us. So talagang, hindi sabihin mo ng pera, iinom lang yun, something. Bigyan mo ng kabuhayan. And I think, when I ran for senator in 2010, alam niyo ba yung nagtitinda ng mga banana cube pa, yung mga kamote cube, alam ba? Kino ko magkano kailangan yung kapital? Hindi ba 5,000 pesos? Eh, sa kanila kukuha. Pumunta ka ba ng, yung bang mga sigaret, yung bang nagtitinda ng kamote, kung banalaki, pwede ba pumunta ng banko yan? Pumunta sa manager, pautangin nyo ko ng 5,000. Maligast ka. If you could somehow come with the microfinance, pinag-uusapan naman to eh, pero it's how you do it eh. Ba, iyon sa tao na, bibigyan namin kayo, huwag nyo naman, kumbaga sa ano eh, tutulungan ka namin para tulungan mo sarili mo. At the same time, pag natulungan ka na, umangat ka na, tulungan mo naman yung iba, parang passing it forward pa. Ganun ang gusto namin gawin sa TGP kasi trickle-down effect eh. We can only do so much eh. But hopefully, pag inan natin culture na magtulungan tayo para tulungan natin ang isa sa atin, we would like to see the day that the Philippines really recovered, not because of dollouts, but because nagsikap tayo. Kaya talino at galing ng Pinoy. Yes. Matang talino ang Pinoy, magaling ang Pinoy. Kaya lang, we have to tap into that eh. Hindi nila alam na magaling sila eh. Hindi nila magaling, matalino pala sila. Kaya tingin nila sa sarili nila, wala silang talino, wala silang galing. Pero meron. That's why we need to discover that. Kaya talagang, it will be a struggle, but sabi nga dun, a trip of 1,000 miles starts with the first step. Aba, attorney, nakikita ko yung punto ninyo na talagang kahit sa perception ko halos magkakahawig tayo. Kasi kung bibigyan mo ng pera para bumili ng isda yung tao, that is good for a day. Right, pero right. If you will teach a person how to catch fish, baka araw-araw niya gawin yun. Oh, manghihingi right, lang lagi na manghihingi. Eh, kasi okay. Alam mo yung the spirit of mendicants, diba? Lagi tayo nakasabi. Everybody, kaya doon sinasabi ko eh, give and shall be given back to you, press down, shake it together. Everybody wants to go to heaven, but nobody wants to die. Kung baga sa ano, gusto natin umasa lang. Kasi alam mo ito, katulad ng mga OFW families, di ba? Alam ko, may isa akong kilala na yung mga anak eh, pamadyong-madyong lang dito, gusto ng suga, painom-inom. Kasi yung pera sila galing sa nanay. Eh, namatay yung nanay. Tapos ang mukting. Kasi hindi ginamit, you know what I'm talking about, but that's the culture of our country. Para bang meron ka isang padrino. Kaya pasyado tayong masyado pa umaasa sa ibang tao. Dapat tama. Isipin mo, you rely on your own. We have to have that sense of independence na huwag mo namang bibigyan ka ng tulog ng tao, pero they cannot help you perpetually naman. And forever. At saka, walang tulong na forever eh.
At saka, attorney, naniniwala ako dun sa sinabi mo na sa ibang bansa, pag sinabing Pinoy, talagang kilala at nilala at magaling. Magaling ang Pinoy, ah. Eh, ako nga, punta ko na Amerika, ang dala ko lang, damit ko, that's it. Madiskarte ang Pinoy, attorney. Ay, ko, alam mo ang problema, ako nagtatanggap, ba't ang Pinoy, pag napunta sa ibang bansa, umaasenso, pero sa sariling bansa, hindi. Yes. Hindi ko maintindihan yun. Ay, alam bakit? Ayun, nabanggit yung kanina, yung crab mentality. Alam mo yung nga problema. Sabi ko, hindi mo kayo gusto ibabagsak. Eh, pag bumagsakin, eh, parang patay na lunod. yung mga nasa taas na, huwag naman kailang. Actually, dapat ka magtulungan para umahon yung isang tao. Nakatira ka sa mansyon, tataas ng pader mo. Parang si Lazarus, eh, di ba yung story ni Lazarus sa Bible? Ay, yaman. Galing-galing niya. Talagang mayaman. Tapos may pulube sa labas ng bakod niya, na namamalimos, dinidilaan ng aso yung mga sugat niya, tapos namatay sila pareho. So, problema dyan, hindi mo madadala yaman mo eh. I-share mo kasi, alam mo ito may yaman sa atin, they must understand, meron silang responsibilidad sa society. Yes. Kaya lang, yung may hirtawan, wala na maisipin na, uy, mayaman kayo, bigay shot, pero wala naman ganun. Magtulong alam, dapat may balance eh. That's what we're trying to do sa TGP na balansin natin, wala naman kayo umasa na lang na bibigyan namin kayo, pero huwag naman lagi na lang kayo nakasahod na ganyan. Tulungan nyo sarili nyo para naman matulungan nyo din ng iba. Problema nga sa atin, yung mendicant, I know it's maybe not a popular method tayo, pero I think somebody's to start telling the people, especially yung mga umasa ngayon sa Diyos at umasa din sa magsikap din tayo dahil hindi naman eh pwede naman talagang gawin, magtulungan tayo para matulungan sila. Yun lang naman ang idea eh. Kaya talino at galing ng Pinoy. Yung motivation. Magaling ka, huwag mong sayangin ang talino, huwag sayangin ang galing mo, labas mo na. Yes. Yan ang mensahe. Okay ba? Yung pag-motivate ninyo sa ating mga kababayan, nakikinig ngayon, maganda yon. But anyway, attorney, no? kung sakasakali, na kayo ay talaga ay malagay at papalarin na maging kongresista, ano po yung pinaka gusto ninyong batas na ilatag ninyo sa kongreso? Yung pwedeng isulong. Na pwede ninyong isulong. Well, alam mo, one of the things that I'm sure you heard, kalikasan ng TGP, di ba? Alam mo, may mga, kasi I believe na, di ba, mayroon tinatawag na duty-free, mga importation. Ako, naniniwala ako na isa sa mga dapat na gawin natin, may teknolohiya na makakatulong sa ating kalikasan. And laki ng tax eh. Grabe yung tax talaga. Eh, yung tax, siyempre, di naman talaga napupunta yan sa, pinapasa din yan ng desinegosyate ko. Nidadalhin ako isang teknolohiya na talagang nakakatulong sa kalikasan, makakapagbigay ng trabaho, makakatulong sa kabataan and all that stuff. Eh kung ang tax mo napakalaki, eh mayroong mga produkto na hindi mo kilala. Eh, kotse, dapat talaga mataas ang tax niya dahil luxury yan. Pero may mga produkto na talagang it's an environmental product, talagang nakakatulong sa ating kalikasan, at dapat yung tingin ko, medyo may konting exemption doon sa tinatawag na import tax. Kasi ang taxation is promulgated by Congress. Eh. So may mga produkto na if it helps the environment, especially with this global warming. I was just looking at the Google Yahoo kanina. Grabe daw, umiinit na yung ating mundo. Grabe na. Baka bukas makalaw, maluto tayo pare-pareho. Dahil yung global warming is something that we need to address, and if we could find a technology or some kind of a product that could help the environment to at least ma-alleviate yung ating tinatawag na environmental concerns, yung mga produkto niya dapat bigyan ng tinatawag na tax exemption. That's just one. Kasi nga, you have to understand, kalikasan ng TGP, di ba? So, that's just one. Alam mo, sa totoo lang, ang dami, but there's only so much time that I can say. Kaya nga, one of the things, you reform the judicial system nga, to really give access to the court for the indigent people. Although sabi nila, meron daw way to do a pauper ka. Pero for you to do that, kumita ka lang, empleyado ka, hindi ka na pauper. But that would really prevent you from filing a case. Kaya umaabuso yung mayaman, sa totoo lang. Dahil they are able to take advantage of the poor. Kasi alam nila, mga mahirap, urban rural poor, they have no access to the judicial system. Dahil yung mayaman, talaga, alam mo na, very repressive ang ating judicial system. But
again, pati yung katawag, kausap ko din yung ibang mga justices dyan, sabi nila na ang problema sa judicial system na, from the lawyer's point of view, yung judge, magkakaroon sila ng mga hearing, umaga, tanghali, isa lang clerk of court nila, kulang din sila talaga ng pondo to really address the you speed the disposition of justice. Kaya dapat siguro bigyan ng pondo yung judiciary na talagang magkaroon tayo ng incentive na yung mga abogado, kasi meron tayong libreng matrikula para sa mga doktor, di ba? Ginawa ni Senator Joel, yung barang namin. Ako naman, libreng matrikula din sa abogado naman. Eh kung doktor, pinaglilibre natin, ba't abogado hindi? Is the judicial rights of a person, of the Filipino people, subservient or not equally important to the medical health interest of the people? Magkatareho yan kasi maraming nagdanumundok, maraming pupunta sa FDA, komunista, dahil yung judicial system natin, wala silang redress of grievances, dahil yung mayaman uses the judicial system to oppress the poor. Pero if you open, you balance, kind of you equalize the judicial system of both the young and the old, but the old and but the rich and the poor, then somehow, ang isang tao kasi pagka dinanay mo justice ang lahat, justice delayed is justice denied. And that's a cause of resentments, disillusion, and people do a lot of stuff to really, siyempre, alam naman eh, an eye for an eye, tooth for galit, magagalit niya, kaya parang harakirin yan. Yun ang sinasabi ko lang. Let's make the judicial system balanced or equal for everybody para yung mayaman will not necessarily take advantage of the poor. Yan po, no? Nakaugnayan natin nakaraang Sabado po si Attorney Monching Ocampo. Ah, dito po yan sa ating programang TGP Partners, mga kaibigan. Binabalik lang po natin para mas lalong tumatak. Dito po yan sa ating mga kaibigan, mga taga-subaybay. Dito po yan sa ating programang TGP Party List. Yung mga layunin, gayon din yung mga programa pong inihahatid naman ng TGP Party List, mga kaibigan. Gaya po na naman nabanggit ko, no? Magandang umaga pa rin po sa mga nakatutok, nakikinig pa rin po sa ating programa. Nadyan po ang BHTV Facebook page. Napapakinggan sa bayan din po. Dito po yan sa BHTV YouTube channel. At ang gayon din yung Cool Radio Diet. Maganda umaga sa mga kababayan natin dyan sa Bayan ng Daet, Camarines Norte. Nadyan din po yung Asintado sa Radyo, yung Pasada Rinconada FB page. Gayon din po itong Camarines Norte News FB page, mga kaibigan. Alam nyo ba na yung pong TGP Party List, gaya po dun sa napakinggan, napanood nyo po kanina, na mayroon pong 174, ulitin ko, hindi po basta-basta, isang 174 na mga panukalang batas na po at resolusyon ang naipasa na po ng TGP Party List dito naman po yan sa Kongreso. So ibig sabihin talagang nagtatrabaho, mga kaibigan. Yan po ay sa loob lamang ng halos 2 taon. Pa lamang po sa panunungkulan ni Congressman Jose Bong Teves Jr. 2 taon sa Kongreso. Yan yung mga sinasabi natin, ano? Na yung pong mga ginagawa nila, hindi lamang tuwing araw ng malapit na ang eleksyon saka lumalabas. Isipin nyo po itong 174 panukalang batas. Hindi po yan basta-basta. Kinakailangan mo ng malalimang pagsasaliksik, malalimang paghahanap ng mga dokumento, solusyon sa mga nangyayari po naman sa ating bansa. Kaya nado na lamang po yung pagtutok ni Congressman Jose Bong Teves Jr. Lalong-lalo na po pag pinag-usapan po itong mga napapanahong usapin na dapat inaayon po yung mga panukalang batas dito. Isa na lamang po dyan, ito pong bilang isang mambabatas, pinatunayan po ito ni Congressman Jose Bong Teves Jr., no? Yung kanyang trabaho po sa Kongreso, mga kaibigan. So ibig sabihin, higit 170 panukalang batas yan, mga kaibigan, maging yung resolusyon. Sampu rito po, naging batas na. 2 taon pa lamang pong panunungkulan, pero yung 10 po dito pinag-uusapan, nado na po, batas na po sa bansa natin. 2 po rito, may batas pong may koneksyon naman tungkol po sa COVID-19 pandemic.
Ha? Within 2019, ano na pong taon ngayon, 2020, 2021, lumipas, talagang nakatutok lahat yung atensyon ng ating mga kababayang Pinoy. Ha? Talagang rumagasa, mga kaibigan, ito pong epekto naman ng COVID-19 pandemic. So kaisipan po naman ni TGP Party List Congressman Jose Bong Teves Jr., binigyang prioridad, inalam yung mga pwedeng gawin para po dito sa makasunod, ha? Umayon dito po naman sa mga panukalang batas na kukonekta naman po sa mga gawain para maproteksyonan yung ating mga kababayang Pinoy, ha? Laban po naman sa COVID-19 pandemic. Ha? Isa na rin po umano rito yung pong Malasakit Center, mga kaibigan. Ha? Yung Malasakit Center, ha? Dyan po yan sa Eastern Bicol Medical Center na naging malaking tulong po sa mga kababayan, residente natin. Dito po yan sa Catanduanes, mga kaibigan. Gaya po nung binanggit ko po kanina, no, yung pakikipag-usap po naman ni TGP Party List Congressman Jose Bong Teves Jr. na nagbibigay, nagko-congratulate. Ha? Congratulations po dito sa ginawang ulat sa distrito 2021 ni Catanduanes Congressman Hector Sanchez. Kasi nabanggit ko ito, mga kaibigan, kasi nga po rito sa pagtayo ng Malasakit Center sa Eastern Bicol Medical Center, naging malaking tugon, ha, itong Malasakit Center po na sa inisyatibo ni Congressman Jose Bong Teves Jr. nagkaroon ng katuparan itong mga kababayan natin dyan sa Eastern Bicol Medical Center, gayon din po sa naging epekto dito po yan sa residente natin sa mga nasa Catanduanes para matugunan po yung kanilang mga pangangailangan pang medical, mga kaibigan. Ha? Kapag ang laki kasi ng mga gastusin, pag-usapin po ang pangkalusugan. Ha? Hindi basta-basta, pumasok ka lamang po sa ospital ngayon, paglabas mo talagang tihi bibigyan, hihingian ka na agad ng bill, ng bayad para po dito yan sa... Ha? Para hindi naman po umaray, kailangan naman siyempre ng kasama, lalapitan, tutulungan na dyan po yung TGP Party List, mga kaibigan. So malaking tulong po yung Malasakit Center. Dyan naman yan sa parte po naman ng Eastern Bicol Medical Center na naging tugon po naman sa pangailangan ng ating mga kababayang pang medical dyan. So tuloy-tuloy lamang po yung TGP Party List sa pag-ikot po sa buong Pilipinas sa advokasya po nitong kalikasan, kalusugan at kabataan, mga kaibigan. So hindi po yan, hindi nawawala po yung binibigay na oras ng ating Congressman Jose Bong Teves Jr. para po yan sa ating mga kababayang Pinoy. Inabot na po tayo ng oras, mga kaibigan, dito po yan sa TGP Party List, serbisyong mabilis, ha? Gaya po ng binabanggit natin, isang oras nyo pong kada Sabado mapapakinggan, mapapanood. Ito pong paghahatid ng programa, serbisyo at proyekto naman ni Congressman Jose Bong Teves Jr. sa pamamagitan po ng TGP Party List. Ito pong programang ito, binabahagi po namin yung pong mga ginagawa ng TGP Party List para po alam ninyo na ito pong naturang party list, hindi lamang po lumalabas tuwing araw ng eleksyon, mga kaibigan. Hindi lamang po lumalabas tuwing araw ng kampanyahan. Isang patunay na yung serbisyong mabilis, andito po't inihatid natin. Para mas malawak po na marinig, malaman ng ating mga kababayan, ano ba yung hangarin ng TGP Partners para yan sa ating mga kababayan. Maraming pong salamat sa mga nakaugnayan at nakasama natin sa ating programa po ngayong araw naman ng Sabado. Ito na po yung ikatlong Sabado natin na pagkikipag-ugnayan, paghatid po ng mga balita sa pamamagitan naman po ng TGP Party List, serbisyong mabilis. Sa pangalan po ng ating mga kasamahan dito po sa TGP Party List, muli po sa araw naman ng Sabado, sa muli pong pag-uusap, paghatid ng mga balita ng TGP Party List, serbisyong mabilis, kalikasan, kalusugan, kabataan. Ako po si Rodan Rosario. Maraming pong salamat. Ingat-ingat po sa ating mga kababayang Pinoy. Anumang unos na naranasan, TGP Party List, serbisyong mabilis ay nandyan. Pangamba sa gitna ng pandemya, kasama ninyo ang TGP Party List. Lindol sa Davao del Sur,
Taal Volcano Eruption at iba pang kalamidad. TGP Party List, katulong ninyo. Typhoon Rolly at Orduha at iba pang mga bagyo na tumama sa Pilipinas na nagpabagsak sa mga kabuhayan ng mga Pilipino. Kasangga at katuwang ang TGP Party List. Pangangalaga sa kalikasan, TGP Party List, kaagapay ninyo. Suportang pang-edukasyon, TGP Party List, katulong ninyo. Pagtulong sa kalusugan, TGP Party List, umaagapay. TGP Party List, maaasahan sa lahat ng panahon, kaakibat ng mga Pinoy at handang tumulong. Yan ang tatak TGP Party List, serbisyo mabilis. Dahil sa TGP, natupad ang aming pangarap. Dahil sa TGP, mga batas na ituguyod para sa kapakanan ng mga Pilipino. Serbisyong TGP Party List, serbisyong mabilis. TGP Party List. Ilalahad ang mga programang ginagawa para sa mamamayan. Ang prioridad ay mapangalagaan ang kalusugan, maging sa kinabukasan ng kabataan, proteksyon para sa kalikasan, at iba pang aspeto hangad ay kaayusan. Serbisyong TGP Party List, serbisyong mabilis. Alas 10 ng umaga hanggang alas 11 tuwing araw ng Sabado. Simulcast live sa TGP Party List Facebook page, BHTB YouTube channel at Facebook page. 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte, Camarines Norte News FB page, Asentado sa Radyo FB page at Pasada Rinconada Facebook page. Serbisyong TGP Party List, serbisyong mabilis. Kasama si Congressman Jose Bong Tevis Jr. at ang mga TV host na sina Aris Alexopoulos, Raven Rosario at Angela Asania. Marami nang napatunayan. Marami pang patutunguhan. Yan ang party list ko. Basta talino at galing ng Pinoy. TGP Party List yan. Serbisyong mabilis. Serbisyong TGP Party List. Serbisyong mabilis.